Hi guys, so magandang tanghali guys. Magandang tanghali. Kasi alas 11 na. Ayan. Alas 11 na. So mamimingwit na naman tayo ngayon. Nandito tayo sa Minalin. Binalikan namin kasi nakahuli kami nung nakaraan ng hito at saka bulig. So ayan, babalikan natin. Part 2. So yung kasama natin ngayon si Papa BBMX Vlog. Ayan. Dati zero, iwan ko lang ngayon. Ayan po, Papa BB. Ayan. So ayan, nandito kami sa tulay ngayon. So magsisit up muna kami ng aming pamingwit. Yung pain namin ay masa pa rin, saka bulate, saka ano, bumili kami kanina ng tawag dito, bituka ng baboy ba to? Ayan, bituka ng baboy, try natin to. So ayan, skip out muna kayo. Guys, pain natin ngayon ay bulate. Ayan. Tsaka sa Bisaya pa tinae, o sa Tagalog bituka. Ayan, bituka ng baboy yata to. Baboy ba to? Bituka ng baboy. Bituka ng baboy. Ayan, try natin to. Yun guys, nakahuli ng tuman. Nakahuli ng tuman, baril. Dito Kuya Bebe. Dito, palakarin mo dito. Sasabit dyan. Dito. Dito ba? Dito nga. Papuntahin mo dito. Papuntahin mo dito. Dito. Dito nga. Dali mo dito. Di natin makukuha dyan. Dito. Ayan guys, ang laki guys. Tuman. Ayan guys, ang laki. Ha? Dami palang anak eh. Dami anak guys oh. Ipo. Sayang, napakalaki. Grabe, sobra. Sayang yun. Ayun yung anak ko. Yun nga. Grabe. Daming anak guys oh. Naputol yun guys. Sayang, naputol. Laki. Dapat pala inano naman natin dito. Ayan guys, nakahuli guys. Na naman. Dito na. Dito. Papunta dito. Yun na. Tara. Ayan guys, ang laki. Ayan kami. Takbo. Ang laki.
Tinamaan ng baril. Saan kumawala ka? Kusang gala. Woo! Yan na guys. Sige, Kuya Bibi. Laki. Okay. You know, tinamaan sa baril. Whoop, dandan. Dandan lang. Easy lang. Yan guys. Ay. Okay. Easy lang. Lakas. Ha? Nakawala na naman. Sobrang laki talaga. Ano? Paano pigtas? Sa ganyan, no? Sinusuot niya. Gusto naman, napakalaki. Grabe. Pangalawa na guys. Nakawala. Bigtas na naman. Sobrang lakas. Pag ganun ko nga sa ano, tansi, sobrang lakas. Bigat. Sayang yun. Ano? Papa Bibi Mix Vlog. Kaya pa? Ang hirap. Putang na laki. Dapat pala may sima talaga. Yung hindi na ano ba? Hindi sa tali eh. Sa tali napuputol. Sa tali talaga napuputol. Sayang. Pangalawa na yun ah. So ayan, may kasama tayo ngayon. Kakarating lang nila. Ayan. Dapat pala ganun. Ayan. Dapat ganun. Ayan. Pagod sa biyahe. Sayang guys, nakawala talaga guys, ano? Dalawang tuman na yun. Woo! Tingin niyo naman kanina guys, sobrang lakas ng ano na, lakas ng hila. Ayan, ayan. Ayan na naman. Babaril na naman si Papa Bibi Mix Vlog. Welcome back, come back. Ayan guys, nakahuli na si Kuya Bibi. Si Papa Bibi Mix Vlog, tilapia. Laking tilapia. Sana all. Uy. Ano yan? Common? Hindi. Tilapia? Arroyo ba? Arroyo ba yan? Arroyo pala. Laki oh. Hindi na napakita. Hayop na ano na yan. Ayaw magpakita. Ito na ba rin yan? Laki sana yung mga bulig kanina, no? Arroyo nga. Uy! Guys, laki. 5 finger. Laki ng ulo nito ah. So ayan guys. Nakahuli si Glenn sa screen niya. Ayan oh. Iihawin na namin. Hindi ko nakita na pagkuha niya sa screen. Dami palang huli. Ayan, iniihaw na ang iba. Yan o. Sunog style. Yan. Sarap. Mami kayo. Wala pa kaming huling sa pamingwit. Wala pa. Nakahuli tayo kanina. Isa. Kay Papa Bibi Mix Vlog.
Sayang yung tuman, 2 beses na. 2 beses kami niloko. Grabe kasi, sobrang lakas. Takbo-takbo pa kami pero wala pa lang huli. Huli nga pero naputol naman. Sayang. Ni-screen sana. Ha? Hanggang alas 10 kami ngayon dito guys. Ayan. Lapit na maluto. Pisnat? Guys. Hoy. What happened? Ano may pisnat naman? Nandyan. Nandyan. Meron, nakakuha kami tilapia. Na naman? Oo. Sana all. Kahuli na naman? Ayan guys. Kahuli daw silang tilapia na naman. Pinakbo yung ano ko, pinagdikit nila yung 2 tilapia. Ha? Para-paraan. Yan ka na naman. Hindi ka pa nakakita nito, no? Magaling na pang ipit yan ah. Yun oh. Yun oh. Galing oh, pang ipit oh. Uy, Boy Scout. ano, paano magdidikit? Sana all. Uy, ang ganda na sana. Ang ganda na sana. So, paano magdidikit? Pinabawisan na ng maraming singot. Pwede na yan. Yun oh. Yun. Pwede na yan. Sisikit ka dito Kuya Bebe. Yun! Yun oh. Ganun pala yun! Napakaangas.